Kamakailan lang, maraming mga isyu ang bumabalot sa ating bansa. At ito ang isyu ni Pura Luca Vega. Dahil nga dito, nawala sa radar ng social media ang isyu sa Love the Philippines at ang isyu ng logo sa Pagcor na umaabot ng 3 million pesos. At sa di inaasahang pangyayari, itong si Pura Luca ang naging sentro sa mga isyong kababalaghan na parang naging Salvador del Mundo sa mga isyong ito. Umabot na ito sa Senado at kamakailan lang idiniklara ng persona non grata sa General Santos City at Negros Occidental si Pura Luca Vega. Ang nakapagbigay pansin sa akin dito, itong blasphemy. Marami nang mas magaling pa sa akin ang nag-discuss tungkol dito sa usaping ito na blasphemy. Binabalanse natin to ng mabuti at bago tayo magbigay ng sariling opinion tungkol dito, panoorin muna natin itong isa pang vlogger ang nagbigay ng kanyang opinion tungkol dito sa blasphemy. Kasi halos magkawanggis lang ang obserbasyon namin tungkol sa mga isyong ito. So tutukan muna natin itong blasphemy, kung saan tayo dadalhin nito at ano ang pakinabang nito sa ating lipunan. Hello! Ako po si Joy and welcome to Atheist Joy Philippines, kung saan ang topic natin ay tungkol sa atheism, God belief at kung ano-ano pa. Kaya subscribe ka na kung gusto mo yung mga ganitong usapan. On this video, we will talk about Dad, Ano? may bagong video na naman sa Atheist Joy, oh. Sabi hindi ka daw totoo. Hayaan mo yung bukong na yan. Na-DM ko na si Satanas, siya na bahala dyan sa lukong yan. Yari yung puwet niyan sa impyerno. Kala niya nakakatawa siya. Eh Dad, bakit hindi mo na lang kaya sila kausapin? Para din hindi na sila nagkakagulo-gulo. I mean, makapangyarihan ka naman, di ba? Eh, kaya mo bang magpakita sa kanilang lahat ng sabay-sabay eh, di ba? O kaya, kausapin mo sila ng maayos. Sabi mo din kasi gusto mo silang makasama lahat dito sa langit eh. Kausapin mo na lang sila, tapos sabihin mo yung mga gusto mo mangyari. Kaya mo naman yun, di ba? Ano ka ba? Ginawa ko na yan. Pinadala ko pa nga yung anak ko eh. Eh, di ba ikaw din eh? Oo, ako yun, pero anak ko yun. Alam mo yun, pag may anak ka, di ba, sa'yo din yun. So ako din yun. O pinadala ko na yung anak ko, I mean ako, para kausapin sila. Tsaka isipin mo, ito lumitaw ako dun sa isang bayan sa Middle East. Tapos pinanganak ako ng babaeng virgin. Dun pa lang malinaw na. Virgin na buntis. Sige nga. O ano pang ginawa ko? I mean, nung anak ko. Nagkwento siya tungkol sa akin. Nagpagaling ng may sakit. Nagpadami ng pagkain. Tapos anong ginawa kong pinali? Namatay ako ng weekend. I mean yung anak ko. Tapos nabuhay siya uli after 3 days. Oh, sinong makakagawa nun? Eh ang linaw-linaw eh. Sila lang talagang makulit. Oo, pero ang tagal na nun eh. Tsaka, Dad, ginagamit din ng ibang tao yung storya na yun eh. Halos kagaya niyan. Mga milagro, mga patay na nabuhay. Tapos sumasamba sila sa iba't ibang God. Libo-libo ang naisip nilang iba't ibang gods eh. Tsaka God, uy, andiyan ka pala. Oo naman, shy type lang. God, hindi naman sa nakikialam ako ha. Pero, napakadaling pagdudahan ng storya ng mensahe mo eh. Kasi puro kwento na lang yung natira. Tsaka sinulat pa ng iba-ibang tao. Tsaka wala silang malinaw na paraan ngayon para masigurado nga na ikaw nga yun. Kasi 2,000 years ago pa yun eh. Eto suggestion lang God ha. Bakit hindi mo gawin ngayon God? Diba? Mag-announce ka ng press conference. Patawag natin lahat ng media sa bawat bansa. CNN, New York Times, GMA, Rappler. Pagdalin natin sila ng mga high-speed cameras at lahat ng high-tech recording equipments nila. Tapos, papadaluhin natin lahat ng magagaling na scientists at experts para ma-document nila at makakuha sila ng mga samples at malinaw talaga na proof. Para pag nagpakita ka at gumawa ka ng milagro, matest nila at mapapatunayan na 100% na ikaw talaga yun. I'm sure kaya mo yun. Ito na ang the best time para gawin mo yan, God. Kasi mas maganda na ang technology nila ngayon. May internet na sila, halos lahat ng tao, may mobile phone na. Total, diba, gusto mo naman magkaroon ng relationship sa kanilang lahat. Di gawin mong malinaw na malinaw. Diba? Sisiw lang sa'yo yan, I'm sure. Ano, God? Ano sa tingin mo? Ha? May point ka naman. Pag-iisipan ko. Ha? Pag-iisipan mo? Pag-iisipan mo, God, kung magpapakita ka na sa kanila? Hindi.
Pag-iisipan ko kung saan kita ilalagay para manahimik ka. Istorbo ka eh. God naman, suggestion lang naman yun. Hindi ko kailangan ng suggestion mo. Alam ko na lahat yan. Manahimik ka na lang. Nagawa ko na yung part ko, no? Sila lang talagang makulit. Kaya nga pinarusahan ko yung kasamaan nila eh. Naglagay ako ng COVID-19 pandemic, kaya no? Ewan ko na lang kung hindi pa sila matuto dyan. God, ibig mo sabihin yung pandemic parusa mo sa kanila yan dahil hindi sila sumusunod at naniniwala sa'yo? Haller! Ano ka ba? Wala namang nangyayaring hindi kasama sa plano ko, no? Siyempre, God, kawawa naman yung mga taong naapektuhan, yung mga namatay, yung mga nagkasakit. Ang daming nawalan ng trabaho. Bakit naman kailangan madamay lahat, pati yung mga taong mababait naman at naniniwala sa'yo? Pati sila naapektuhan. Eh, since makapangyarihan ka naman, bakit hindi mo nalang parusahan yung mga may kasalanan lang? Yung lang mga hindi sumunod sa'yo. Patamaan mo sila ng kidlat o kaya bigla-bigla na lang silang lulutang papuntang outer space. Kaya mo naman yun eh. Para naman hindi na nadamay lahat ng tao, pati yung mga naniniwala sa'yo. may point ka na naman ulit. Maganda naman yung idea mo. At dahil ang galing-galing mo, ganito gawin mo. Gumawa ka ng sarili mong universe, sarili mong earth, tapos sarili mong mga tao. Tapos gawin mo lahat yung mga sinasabi mo, di ba? Total ang galing-galing mo eh. God naman. Suggestion lang naman yun, tsaka hindi ko naman kayang gumawa ng universe. Ikaw lang makakagawa, no? Eh yun naman pala eh. Eh di manahimik ka na. Dami mong alam. You have been slain. Yan tuloy. Kulit nyo kasing dalawa eh. Kumanta na nga lang kayo. Anong kantang gusto mo, God? Gusto ko yung kanta tungkol sa akin. Papurihan nyo ako tapos sabihin nyo napakabait ko. Tapos mag-sorry kayo sa akin. Ganun yung gusto kong lyrics. Yung music ganito. Gusto ko yung smooth lang. Yung wag masyadong magulo. Okay, God. Sige, teka lang. Isip lang ako ng words. God, sorry Pero ito, God promise last na lang. Eh kung magpakita ka na lang sa kanilang lahat, di ba nasa lahat ng lugar ka naman, nasa lahat ng oras palagi, di ba? Mas simple yun, tsaka mas... Pinupuri kita, ang bait mo po, sorry na po. Uy, ano ba yun? Parang hindi kayo nakikinig. Okay ba? Tagal kong ginawa yan. Ay, sana nagustuhan nyo. Anyway, for today, pag-usapan natin ang blasphemy o sa Tagalog, kalapastanganan. Pag-aralan natin yung history nito sa iba't ibang lugar sa mundo at kung bakit nga ba may ganitong salita. Maraming iba't ibang definition ng blasphemy, pero ang pinaka-Google definition ay the act or offense of speaking sacrilegiously about God or sacred things. Profane talk, yung pang-iinsulto sa God o sa mga bagay na sagrado. Alis muna ako. Yung kasi, yung delivery ng tubig, tsaka kasi baka magluluto pa ako. Sige Sige, bye-bye. Who is this stupid God? Stupido talaga itong kung ganun. Yun ha. Unahin nyo munang pagalitan yun. Presidente yun eh. Maliit na YouTuber lang ako eh. Kayo naman. Anyway, again, yung salitang blasphemy ay isang malawak na salita na may iba't ibang ibig sabihin. Pwedeng yung pag-question sa existence ng isang God. Pwedeng pagsasalita ng masama sa kanilang Diyos. Pag-criticize or hindi paniniwala sa God. Pagdodrawing ng cartoons o yung pagsusuot ng maling damit. In short, parang pag nakasakit ka ng feelings ng iba tungkol sa kanilang paniniwala sa God. Tignan natin yung ibig sabihin ng blasphemy sa iba-ibang malalaking religion sa mundo. Okay? Sa religion ng Islam ay malawak ang ibig sabihin ng blasphemy. Kaya kadalasan, sakop ng definition nito ang anumang pang-iinsulto sa God nila na si Allah at yung propeta ni si Muhammad at yung mga ibang kasamahan ni Muhammad. Bawal din sa kanila ilarawan si Muhammad sa anumang likhang sining, kagaya ng drawing or estatwa. At para sa kanila, yung blasphemy ay hindi lang para sa mga Muslim, kundi applicable din sa lahat ng tao, kahit yung mga hindi Muslim. Ang medyo nagkakalituhan sa Islam ay yung parusa sa blasphemy. Ang sabi, wala naman daw talagang nakasulat sa Quran na parusa sa blasphemy or pang-aalipusta.
First of all, there is nothing in the Quran that says that if anyone commits blasphemy, then they should receive a penalty in this world. There are penalties stated for other crimes, but this is not a crime punishable in this life as far as the Quran is concerned. Nilagay ko sa description yung link ng buong video na yan kung gusto nyo panoorin ng buo. Ang pinagmulan daw ng kalituhan na yan ay dahil ayon sa history, pagtapos daw ng pakikipaglaban ni Muhammad sa mga gera, ay lilipulin niya yung mga kalaban niya at ipapapatay niya mga ito dahil ininsulto daw ng mga kalaban na yun si Muhammad. At dahil doon, ang tingin ng mga ibang Muslim countries ay ang pang-iinsulto kay Muhammad ay dapat parusahan ng kamatayan. At nakasulat din daw sa hadith. Ito yung mga sinabi at mga turo ni Muhammad na separate na libro pero malaki ang pagkakapareho sa Quran. Pero yun nga, sa Quran daw mismo, wala naman daw parusa ang blasphemy. At ito, trivia ko sa inyo. Si Jesus ayon sa Islam ay isang propeta. Kaya ang pang-iinsulto kay Jesus ay blasphemy na itinuturing. Pero pag sinabi mo si Jesus ay anak ng Diyos, ay itinuturing din nila na blasphemy. Kumbaga, huwag mo sasabihin na masama si Jesus, pero huwag mo masyado i-promote ang level. Next, sa Hinduism naman, walang nag-iisang meaning ang blasphemy. Isang dahilan nito ay kasi walang nag-iisang doktrina or isang holy book ang mga Hindus. Sa Hinduism, maraming iba't ibang representation ng God. Naniniwala kasi sila na hindi daw natin maiintindihan ang nag-iisang pinakamalupit sa lahat na Supreme God. Kaya't may iba't iba silang representation ng God. Kaya't nandyan sina Vishnu, Shiva, Shakti at Brahma. Then, yung iba't ibang tao at kultura sa kanila, gumawa din ng kanya-kanyang representation ng God na trip nila. Kaya't umabot sa libo-libo at sabi, milyon pa daw ang iba't ibang symbol or representation ng God sa Hinduism. By the way, yung term na Hinduism ay hindi yung actual na pangalan ng religion nila. Ito ay tawag sa mga tao na nakatira sa paligid ng Indus River sa India. Ang original na pangalan talaga nito ay Sanatana Dharma. Yung Hindu at Hinduism lang ang mas nakasanayan na term at mas madaling bigkasin sa totoo lang. So, dahil maraming iba't ibang representation ng God sa kanila, mas accepted din sa kanila ang diversity o yung pagkakaiba-iba ng mga ideas sa mga traditions at sa mga paniniwala. Sa karamihan din ng Hindus, hindi masama ang pag-question sa kanilang religion. At ayon sa kanila, yung mga pagdududa at yung mga pagtatanong na yan ay magpapatibay lang lalo ng paniniwala nila sa katagalan. Pero, ang isang maituturing na blasphemy sa kanila ay yung pagkutya, pag-criticize or pagkalimot sa Vedas. Ito yung collection nila ng mga sacred texts. At maraming klase ito. Merong Oranyas at Darshanas. Pero, ito na yung maituturing na pinaka-Bible nila. At isa pang masasabing blasphemy sa kanila ay yung hindi pagrespeto sa mga tagapagturo at mga gods. Sa Hinduism, ang kaparusahan sa blasphemy ay habang buhay na pagkakasakit, panghihina at biglaang pagkamatay or painful death. Masakit na kamatayan at hindi dyan nagtatapos. Pag namatay ka, mapupunta ka sa mundo ni Yama. Si Yama, ang tinatawag nilang God of the Dead. Siya daw yung unang-unang taong namatay at naging daan para sa ibang tao na mapunta din sa kamatayan. Siya ang pinaka-leader ng lugar ng mga patay na nasa ilalim daw ng mundo. At dun, ikakadena ka ng mga bataan ni Yama. At kakalad ka rin ka sa malamig na ulan ng dugo, mga patalim at kumukulong tubig. Puno ng putik, mababangis at makakamandag na hayop. At pagkatapos mong kalad ka rin ng 1 taon sa 16 na lungsod sa ilalim ng earth, makakarating ka daw finally sa mundo ni Yama. Wala pa pala dun. Kung saan makaka-experience ka ng mas marami pang parusa. Depende kung ano yung ginawa mong kasalanan. Sa lugar daw ni Yama merong 840,000. Yes, 840,000. Not 500,000, not 600, not 700, but 840,000 na impyerno. At 21 dito ay ang pinaka nakakatakot. Yan ang final destination mo till the end of time. Pero kung magaang lang yung kasalanan mo, pwede kang makaalis dyan sa mundo ni Yama at marireincarnate ka pabalik sa mundo. At least may chance kang makalaya, di ba? O ano? Pinagtatawanan nyo kaming mga atheists, pero isipin nyo, kung tama yung mga Hindu, sama-sama tayo lahat dyan. Well, pag nagkataon, paano ba yan? Kaway-kaway na lang, di ba? Next, sa Judaism naman, ang mga Jewish people, ang kaparusahan sa blasphemy ay kamatayan. Nakasulat ito sa Leviticus 24. Sabi nila, ang lumapastangan sa pangalan ng Panginoon ay papatayin ng walang pagsala. Meron din sa Exodus 20, huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoong Diyos sa walang kabuluhan. Okay? Kasama din sa 7 Laws of Noah na bawal ang blasphemy. Actually, sa Book of Isaiah at Exodus, kasama din sa blasphemy yung paglaban sa hari ng Israel. Kasi yung hari nila noon ay itinuturing nila na representative ng Diyos dito sa mundo. Importante sa Judaism, yung hindi pagsasalita ng masama sa God kahit nung sinuunang panahon pa.
na kapag sinumbong ka ng isang witness na nag-blasphemy ka, yung mismong witness ay hindi pwedeng basta-basta ulitin yung sinabi mo. Kasi yung witness din mismo pwedeng mag-commit ng blasphemy kapag inulit niya yung sinabi mo. Kaya't usually, closed door ang trial nila sa korte noon sa mga kaso ng blasphemy para walang makakarinig kapag inulit yung mga salita. At noong unang panahon, kadalasan, excommunication ang parusa sa blasphemy. Pag na-excommunicate ka, mawawalan ka ng koneksyon sa komunidad mo. Ma-isolate ka, kumbaga. Walang makakalapit sa'yo within 6 feet. Gagawin nila, i-announce nila sa mga tao na excommunicated ka sa pamamagitan ng pagtunog ng shofar. Yun yung sinaunang turotot nila. Tapos, magtitipon yung mga tao na may hawak na itim na kandila na parang may patay. Tapos yung leader, sisigaw ng mga sumpa sa Bible. Tapos sasabihan nila yung mga tao na huwag nang lalapit dun sa na-excommunicate. Ultimate ghosting and unfriending, kumbaga. Yikes! Sa Buddhism naman, medyo kakaiba kasi hindi kagaya ng ibang religions, walang direktang sinasabi ang Buddhism about blasphemy. Kasi kinukonsider sila na atheistic religion. Wala silang itinuturing na supreme being or God. Kahit si Buddha mismo, para sa kanila ay isa lang siyang kahangahangang tao. Pero hindi siya God. Wala din silang divine revelation. Walang Messiah, walang mga panakot na impyerno or pang-akit na mapupunta ka daw sa langit. Walang mga ganun. Kaya, hindi akma ang idea ng blasphemy sa Buddhism kasi ang pinopromote nila ay pagbibigay ng kapangyarihan sa bawat tao na maging mapanuri at mapagtanong. Kaya kahit yung pang-iinsulto sa Buddha ay hindi blasphemy ayon sa mga religious writings nila. Ang masasabi siguro na pinakamalapit sa blasphemy sa Buddhism ay yung pagsasabi na naabot mo yung enlightenment pero hindi naman pala. Yung enlightenment sa Buddhism ay yung pag-abot sa pinaka-perpektong kaalaman at karunungan. At pag nagsinungaling ka daw at sinabi mo na naabot mong enlightenment pero hindi naman, parusa daw doon ay bad karma. Kung saan after mong mamatay ay ipapanganak ka daw ulit na isang mababang uri ng hayop. Sa Buddhism kasi, ang goal nila ay yung maabot yung enlightenment. At pag nangyari yan, may experience mo daw ang nirvana. Hindi yan. Yan, yung ganyan. Parang ganyan. Yan yung perfect peace and happiness. At dyan daw sa punto na yan ay mawawala na lahat ng makamundong pagnanasa mo at lahat ng paghihirap mo ay mawawala na din. At hanggat hindi mo pa daw naabot ang enlightenment ay pag namatay ka, ipapanganak ka daw ulit. Rebirth. At tuloy-tuloy ka lang na ipapanganak ng paulit-ulit ng iba't ibang anyo at uri ng nilalang hanggat hindi mo naabot ang enlightenment. Kaya umpisahan mo na mag-meditate. Okay? Sa Taoism at Confucianism, wala ding konsepto ng blasphemy. Kasama din sa Buddhism, wala silang omnipotent being or pinakamakapangyarihan na nilalang na itinuturing. Kaya't walang sense ang blasphemy sa kanila kasi wala ka namang may insulto. Although kinukonsider silang religion, ang practice nila is more philosophical, more on sa klase ng pamumuhay at paniniwala at hindi religious na kagaya ng mga Abrahamic religions na may iisang makapangyarihang Diyos at may mga holy books. Sa Sikhism naman, by the way, ang Sikhism ay isa sa mga pinakabatang organized religion sa mundo na nag-umpisa lang noong 15th century. At panglima ito sa pinakamalaking organized religion sa mundo na may estimated na 25 to 30 million members. Pero sabi nila, nasa 140 million daw dapat ang number na yan kung isasama lahat ng naniniwala at sumusunod sa mga Sikh gurus. Nabuo ang religion na to base sa mga turo ni Guru Nanak na pinanganak sa isang Hindu family pero pinag-aralan niya maigi ang both Hinduism at Islam. At isa siyang magaling na makata at philosopher. Marami siyang hindi gusto sa paligid niya at isa rito ay yung inequality o yung caste system sa India. Sa Tagalog, yung iba-ibang estado at dibisyon ng mga tao base sa pamilya kung saan sila pinanganak. At isang araw, habang nagsuswimming si Guru Nanak sa isang ilog sa India, nahikop daw siya papunta sa harap ni God at kinausap siya nito. Nawala siya ng 3 days. After 3 days, nakabalik siya dun sa ilog at after nun, ipinahayag niya sa lahat na walang Hindu, walang Muslim at nag-iisa lang ang Diyos. At doon nakasentro ang turo ng Sikhism sa pagmamahal, sa kapayapaan at equality or pagkakapantay-pantay ng lahat ng tao. Pero may utos din sa kanila na magdala ng espada. Tawag nila dyan ay kirpan na isa sa 5 articles of faith na kailangan dalhin ng mga Sikhs palagi. Ang purpose daw ng maliit na espada na to ay para maging simbolo ng paggalang sa kanilang religion at hindi para makapanakit ng tao. Trivia ulit, noong 2019 may isang Sikh na question sa isang airport sa London dahil sa pagdadala ng maliit na espada na to. Sa UK may batas din sila ngayon na pwede ka nang magdala ng kutsilyo for religious reasons. Mainly dahil sa mga naging issue nila sa mga Sikhs na may dalang kirpan sa iba't ibang lugar. Anyway, going back. Ang blasphemy sa Sikhism ay generally pinapabayaan lang. Kasi may mga pagkakapareho sila sa Hinduism
Pero ang pinakamalapit na maituturing sa blasphemy sa kanila ay yung pang-iinsulto or yung panggagaya sa mga Sikh gurus. At pwede kang mapagbalingan ng galit ng mga radikal na Sikh dahil dyan. Yari. Sa Kristyanismo naman, ang blasphemy ay bagay na kinukondena. Ito ay kapag direktang ininsulto ang kanilang Diyos. Ayon sa Mark 3:29, ang pang-aalipusta sa Holy Spirit ay isang kasalanang walang kapatawaran. Sabi naman ng Italian theologian na si Thomas Aquinas, kapag kinumpara mo daw ang blasphemy sa pagpatay, ayon sa kanya, malaki man daw na kasalanan ng pagpatay dito sa lupa, mas malala pa din ang blasphemy dahil ito ay direktang kasalanan sa Diyos. Sabi niya din, ang heresy, or sa Tagalog, yung pagkakaroon ng salungat na paniniwala sa doktrina ng Kristyanismo, ay mas malala pa daw sa blasphemy or kalapastanganan. Importante sa kanila yan dahil na-realize nila na ang iba't ibang paniniwala at opinyon sa doktrina ng simbahan ay maaaring makapagwatak-watak ng isang relihiyon. Sounds familiar ba? Si Tertullian, kilala niyo yun? Yung kapitbahay ni Mang Max doon sa tindahan? Joke lang. Si Tertullian, isa siya sa mga sinaunang Christian writer at apologist around 200 years after pinanganak ni Jesus. Pag sinabing apologist, in simple terms, sila yung mga tagapagtanggol or defenders laban sa mga kumu-question sa mga religious beliefs. Sabi niya, yung mga Jews or yung mga Hudyo daw ay ang pasimuno ng heresy sa Kristyanismo. Kung matatandaan nyo kasi yung mga Jews, hindi sila naniniwala na si Jesus ang Messiah. Sa Judaism kasi, waiting pa din sila. Ayon sa kanila, ang pagdating daw ng totoong Messiah ay kaugnay daw ng pagkakatayo ng Third Temple at ng Messianic Age of Peace at hindi daw nangyari yon sa panahon ni Jesus. Kaya nga, nagtataka ako sa mga Christian apologists nila. Inis na inis sila sa mga atheists. Kasi, ang kunti lang natin eh. Sabi ko nga eh, bakit hindi muna kayo mag-usap-usap kung sinong God talaga ang totoo? Then tsaka nyo kami kausaping mga atheist. Kasi tignan mo, halimbawa makumbinsin mo yung isang Christian, akala mo okay na. But wait, there's more. Literal. Pagkatapos mo dun sa Christian, may daang-daan pa or kung isasama mo lahat, libo-libo pa na iba't ibang God beliefs. Kayo muna mag-usap. Tapos pag nag-agree na kayo kung sinong God talagang nag-i-exist, then, balik kayo sa akin. Tsaka tayo mag-usap. Para mas madali. Diba? Deal? Anyway, yun nga. Sa Kristyanismo, ang blasphemy ay isa sa pinakamalalang kasalanan na pwedeng magawa ng isang tao. Ngayon, pag-usapan naman natin yung mga naging problema ng science at religion pagdating sa usapin ng blasphemy. Kapag merong malalaki at makakapangyarihan na institusyon kagaya ng mga religion sa nagsasabi na alam daw nila ang pinagmulan ng universe, saan nagmula ang mga tao at kaya daw nila i-explain lahat ng bagay sa mundo and beyond, yari na. So tignan natin kung ano nga ba talaga ang nangyari. So, magbalik tanaw tayo sa history para mas maintindihan natin kung bakit nga ba nagkaroon ng konsepto ng blasphemy. At dito mag-concentrate tayo sa Europe kung saan nagmula ang word na to. Yung actual na term na blasphemy ay nagumpisang gamitin around 13th century. Mula ito sa French word na blasphemy. Blasphemy. Kaya ba yun? At Greek na blasphemy. Ang ibig sabihin ay pagsasalita ng masama. Bago nabuo yung word na to, sa mga lumang kasulatan kagaya ng Old Testament, it's described more as hindi pagpapakita ng paggalang. So okay, let's go back in time. Hindi naman ganyan kalayo. Forward ko ng konti. Yan. Noong around 500 years bago ipanganak daw si Jesus or 500 BC or 500 BCE, well, ang sentro ng knowledge or kaalaman sa Europe ay ang ancient Greece. Sa panahong ito, nagumpisang umusbong ang mga iba't ibang paniniwala at paraan ng pag-aaral at pagtingin sa mundong ginagalawan natin. Habang lumalawak ang Buddhism at Hinduism at Jainism sa Asia, yung philosophy naman sa ancient Greece. Philosophy meaning pagmamahal sa karunungan. Yung mga kabataan doon, depende sa estado nila sa buhay, tinuturuan ng arithmetic or math, literature at ethics, pati music at physical education at iba pa. Ilan sa mga achievements ng mga ancient Greeks ay yung mga unang teorya na bilog ang mundo at hindi flat. Si Lysippus at Democritus na Greek philosophers ang nag-umpisa ng atomic theory. Si Anaximander naman ang nag-umpisa ng mga sinaunang ideas ng evolution. Si Anaxagoras ang nakadiskubre kung bakit nagkakaroon ng eclipse. Si Hippocrates yung gumawa ng Hippocratic Oath na nire-recite ng mga doktor ngayon. Isa din siyang ancient Greek na unang gumawa ng sistema ng panggagamot at marami pang ibang mga sinaunang pag-aaral sa medisina. Si Aristarchus naman ang unang nakagawa ng model ng solar system na heliocentric o yung model na nasa gitna ang araw at na-arrange din niya ng tamang pagkakasunod-sunod ang mga planeta. At take note, wala pang telescope nun. Diyan din sumikat ang mga philosophers na sila Socrates, sila Plato at Aristotle. Although wala pang formal na konsepto ng science noon, marami sa ginagawa ng mga ancient Greeks ay very scientific na. Pag inisip mo, ang daming discoveries at mukhang papunta naman sa tamang direksyon ang mga sinaunang tao. So, anyari? Well, it's complicated. May mga nagsasabi na
Finally, kumilos na si God at pinalawak niya na ang kanyang simbahan through Jesus Christ by that time. Pwedeng totoo yun. At kung yun ang gusto niyong paniwalaan, di finish na. Sige na, stop nyo na tong video na to. Tuloy nyo na yung panonood nyo ng Jamil. Pero kung gusto nyo akong samahan, di balik ulit tayo sa panahon ng ancient Greece. Yan. So, yun yung time na ang mga makakapangyarihan na bansa o yung mga imperyo ay nananakop ng mga bayan na kalapit nila. Mainly, para palakihin yung teritoryo nila, para magkaroon ng mas maraming resources at syempre, kapangyarihan. More power, more security. At yung mga ancient Greeks ay makapangyarihan noon sa Europe. At although hindi sila naging imperyo, malaking naging impluensya nila sa language, literature, politics, yung idea ng democracy, yung architecture, religious beliefs, at military tactics. In fact, marami sa mga military strategy ng mga Greeks ay ginaya at inimprove lang ng mga Romans. Pero around 300 BC, nag-umpisa nang makipag-alyansa ang mga Romans sa mga iba't ibang cultures gaya ng mga Etruscans sa Italy. At dahil sa galing nila sa pakikipagdigma, ay kalaunan nasakop na nilang buong Italy. Yung Iberia na Portugal at Spain ngayon, yung Gaul na ngayon ay France, Belgium at West Germany, North Africa at pati yung Greece na sakop na din nila noong 146 BC. Pero dahil na-impluensyahan ng husto ng mga Greeks sa mga Romans pagdating sa kultura at actually, gustong-gusto ng mga Romans ang kultura ng mga Greeks. As in, kaya yung Greek culture, yung Greek gods, yung Greek mythology, tinuloy pa din nila. Medyo iniba lang nila ng konti at well, inangkin na din nila. Kaya't habang lumalawak yung Roman Empire, ang napapasa pa rin nila sa mga lugar na nasasakop nila ay Greek culture pa din, halos. Kaya naman Greek language ang isa sa mga official language ng Roman Empire at yung Latin. Ano naman kinalaman yan sa blasphemy, Joy? Wait lang, ito na, siniset up ko lang. Ano naman? So, ano ang religious beliefs nila noon, nung time na yon? Eto, sa ancient Greece noon, iba't ibang paniniwala ng mga tao sa God. Pero ang pinaka-common ay yung paniniwala sa pantheon of gods. Pantheon meaning lahat ng gods. Parang sa Hindu, meron din silang pantheon of gods. Polytheistic, kumbaga. Tinatawag din yan na pagan or pagano sa Tagalog. Hindi lang isa, kundi iba't ibang gods na may iba't ibang purpose. Meron silang God para sa weather. Pag nagre-request sila ng ulan, may God para sa kalusugan, God para sa proteksyon at para manalo sila sa mga gera. At may iba't ibang ritual din sila at mga sacrifices para sa mga iba't ibang gods na yan. Magulo din ang personality ng mga gods nila at parang tao lang na nag-aaway-away din. Naniniwala din ang mga Romans sa tinatawag na Pax Deorum or sa English ay goodwill of the gods. Ito yung paniniwala na nagbibigay daw sa kanila ng banal na proteksyon at galing ito sa pagkakaroon nila ng harmony or kapayapaan sa mga iba't ibang gods. Ito din yung isang dahilan kaya hindi sila mahigpit pagdating sa religious beliefs sa mga nasasakop nila kasi nga ayaw nilang mabad trip sa kanila yung mga espiritu ng mga gods. Lakas makapamahiin no? Pag may bagong nasasakop na bayan ng mga Romans ay pinapayagan pa din nila na sumamba yung mga tao na yun sa mga god nila as long as gagalangin pa din nila yung mga Roman gods at syempre magbabayad sila ng tax sa Rome. Actually, pag may nasasakop yung mga Romans na bagong lugar, ang isa sa mga unang ginagawa nila is either idagdag yung bagong god or i-combine yung bagong god ng nasasakop nila sa mga existing na pantheon of gods nila para makagawa ng bagong Roman god. Kaya naman, yung pantheon or yung grupo ng mga gods nila ay napakarami at punong-puno. Wala ding konsepto ng blasphemy noon kasi nga, madaming gods. Posible na, halimbawa, ayaw mo dun sa isang god pero gusto mo naman dun sa iba. Trivia time! Alam niyo bang mayroong mga teorya na ang Kristyanismo ay na-impluensyahan or nagmula sa mga Greek gods? Dahil kahit maraming pinaniniwalaan na gods yung mga Greeks noon, si Zeus ang kinukonsider na pinakapinuno. Parang sa Kristyanismo na may one God, na may Jesus at Holy Spirit na kasama. At sa Greek religions, yung mga gods ay spirit din na pwedeng magkatawang tao o hayop. Yung mga gods ng Greeks nambubuntis din ng tao. At pag nagkaanak sila, half God at half human ang kinakalabasan. Si Jesus daw ay anak ng tao na si Mary na galing sa espiritu ng God na nagkatawang tao na may mga kapangyarihan na mala God-like. Halos kagaya din ng mga anak ng mga Greek gods na may mga superhuman powers din. So, si Jesus ba ay tao o God or baka demigod na kagaya ni Hercules? Well, hanggang ngayon ay pinagtatalunan pa rin yan. Basta take note, yung idea ng espiritu na God na nambubuntis ng tao ay hindi bagong istorya at hindi original sa Bible. Okay? Balik tayo. Okay, so bago pa dumating ang Kristyanismo ni Jesus, ang numero unong sakit sa ulo ng mga Romans ay yung mga Jews. Sila yung mga naniniwala sa Judaism. Sakit sila sa ulo kasi ayaw nilang magbigay galang sa mga iba't ibang gods ng Romans. At isang God lang ang pinaniniwalaan nila. Monotheism, kumbaga. Well, kung hindi niyo pa alam, si Jesus ay pinanganak na Jew at lumaki siya sa tradisyon na yan at paniniwala na yan. So, bakit nga ba isang Diyos lang ang pinaniniwalaan ng mga Jews? Well, ganito yan.
Nung mahigit 2,000 years bago panganak si Jesus, iba't ibang gods din ang pinaniniwalaan ng mga Jews at nagsasacrifice din sila ng mga hayop at kung ano-ano pang mga tradisyon kagaya ng mga Romans at mga Greeks. Pero nagkaroon daw sila ng kasunduan with God o yung tinatawag na covenant. At ang main man dito ay si Abraham or Abram bago siya naging Abraham. At sa Book of Genesis to sa Bible. So nung 99 years old daw si Abram ay nagpakita daw sa kanya si God at nagkaroon sila ng kasunduan. Sabi ni God, Bram, my boy, may deal ako sa'yo. Listen man, magkakaanak ka kahit 99 years old ka na. Marami ako ibibigay sa'yo at magkakaroon ka ng sarili mong bayan. Panalong-panalo ka dito. Ito lang ang kapalit. Simple lang. Papatabas ka lang ng balat sa putotoy. Wow, tuli, circumcision. At actually, hindi ganun yung pagkakasabi. Ganito. Ito ang aking tipan na inyong iingatan sa akin at sa inyo. At ng inyong binhi. Pagkamatay mo, tutuliin ang bawat lalaki sa inyo. At dahil win na win yung offer ni God, sumunod si Abraham syempre. Sipin mo yung tao, 99 years old, nagpatuli. Ouch! May mga nagpapatuloy na rin naman noon nung panahon na yun, pero hindi siya required sa lahat. Kaya yan malinaw dito na ayaw ni God sa supot. Okay? At dahil sumunod si Abraham at yung mga lahi niya, ay naging chosen people ang mga Jews. Kaya simula noon, iisang God na lang or monotheistic na ang religion ng Judaism. O ano? Ayaw mo pa rin magpatuli. Patuli ka na kasi. Joke lang. Ever since, bad trip na yung mga Romans sa kanila kasi nga polytheistic yung mga Romans. So, iba't ibang gods ang pinaniniwalaan nila. At ayaw nila yung mga hindi sumasamba sa mga iba't ibang gods kasi nga malas yun. Pero, pinagbigyan pa din nila yung mga Jews na wag sambahin yung mga Roman gods kasi kahit paano tumutulong yung mga Jews kay Julius Caesar noon sa mga gera. Kaya kahit nagkaroon ng mga kaguluhan, ng mga pag-uusig laban sa mga Jews sa mga iba't ibang lugar, ginawa pa din nilang legal yung Judaism kalaunan. At yun din yung malaking dahilan ng problema at kaguluhan ng mga Romans against sa mga Christians. Yung hindi nila paggalang at hindi pagsamba sa mga iba't ibang Roman gods. Kasi kagaya ng mga Jews, iisang God lang din ang pinaniniwalaan ng mga Christians. Kasi nga yung Kristyanismo ay nag-ugat galing sa Judaism. So now, pasok natin si Jesus. Hello! Malaki nang nagiging impluensya ng malagong Greek culture noon sa Israel kung saan nabuhay si Jesus. Sa language, sa arkitektura, sa pagdedebate, sa paraan ng pangangatuwiran. At isa si Jesus sa mga preachers na nagtuturo sa mga tao na bumalik sa mga tradisyon at makadiyos na pamumuhay. At kasama din sa turo ni Jesus ay yung pagmamahal, kapayapaan at hustisya. May parte din na radikal ang mensahe niya, lumalaban sa otoridad at mayayaman sa lipunan noon. Sabi niya, mas madali pang makakapasok ang isang camel sa butas ng karayom kaysa sa mayamang tao na makapasok sa langit. At yung mga mahihirap daw ay ipagpapala ng Diyos. Kaya naman, yung mensahe ni Jesus ay malakas ang dating sa mga mahihirap at mabababa sa lipunan nung panahon na yon. Simple at payak ang pamumuhay ng mga ordinaryong tao sa Israel. Sabi nga nila si Jesus daw mismo ay pinanganak na average lang din. Nung sinakop sila ng mga Romans around 60 years bago ipanganak si Jesus, ay naglagay ng mga gobernador na magpapatupad ng mga batas at more importantly, ay para masigurado na magbabayad sila ng tax sa Rome. Karamihan sa mga tao doon ay saktuhan lang ang kita at napakalaki ng tax na sinisingil sa kanila. Di ba nga ilang beses din na binanggit ang mga Roman soldiers at mga tax collectors sa New Testament? Kasi nga, may hugot sila sa mga otoridad noon. May mga nagsasabi din na yung mga sinaunang Christians ay humiram ng mga ideas ng God sa iba't ibang religions at maaaring pinagsama-sama nila yung mga turo ni Jesus sa mga iba't ibang paniniwala noon para makatulong sa kanila na mapagtiisan yung mahirap at yung mga gulong mundong ginagalawan nila sa kamay ng mga Romans. Anyway, in the future, gagawa ako ng separate video tungkol sa pag-aaral na nagpapakita na kapag mas mahirap ang isang bansa, mas religious ito. At habang umuunlad ng isang bansa, nababawasan din ang pagiging religious ng mga tao sa bansa na yun. Pero sa ngayon, dito muna tayo ulit. So, kahit na makarisma si Jesus at maapil yung mensahe niya, nanatili na maliit lang ang ministry niya. Marami din kasing ibang preachers noon na kapareho ni Jesus at may mga milagro din silang ginagawa at may kanya-kanyang mga turo din sila. Pero ang importante dito ay yung naniwala yung mga tagasunod ni Jesus na siya ang Mesaya at anak ng Diyos na darating sa panahon ng kaguluhan, gaya ng naaayon sa paniniwala ng mga Jews. At yung mga propesiya daw ay tumugma lahat sa katauhan ni Jesus. Naniwala din sila na darating na ang bagong kaharian ng Diyos dahil nga dumating na ang Mesaya. A whole new, brand new world. Kaya siguro walang nagsulat tungkol sa buhay ni Jesus nung time na buhay siya. Lumipas ang ilang dekada after niya mamatay bago nila naisipang sumulat. Siguro kasi akala nila doon na yung katapusan ng mundo at darating na ang bagong kaharian ng Diyos. Kasi yun yung nasa propesiya Kaya lang, andito pa tayo 2,000 years na Anyari, traffic,
Actually, ordinaryo naman nung panahon na yon yung idea ng end of the world. Ewan ko kung bakit. Kahit sa panahon ngayon di ba? Every few years or so, laging meron nagde-declare na end of the world. Ano bang problema nung mga... Bakit pa sila end of the world ng end of the world? Ang hilig nyo sa end of the world. Okay lang kayo. Pati yung idea ng Messiah. Actually, yung Romans, meron din silang sariling version niyang Messiah. Si Augustus, son of God din siya. Tagapagligtas din daw siya ng mundo. O, di ba? Sa panahon natin ngayon, sino yung kilala niyong son of God? Ha? You thinking what I'm thinking? So, ang tanong, bakit lumawak ang idea ng Kristyanismo? Nagsimula sa maliit na sekta at naging pinakamalaking religion sa mundo. Well, milagro ulit. Si Saul, na naging si Apostle Paul, ay nakita daw ang espiritu ni Jesus habang papunta siya sa Damascus para arestuhin yung mga tagasunod ni Jesus. Ang tawag dito ay Damascus Road Experience. After noon, nagbago ang pananaw niya at nagumpisa na siyang mangaral tungkol kay Jesus. At dahil Roman citizen si Paul, ay madali siyang makapaglibot-libot sa imperyo ng Rome para makapangaral. Si Paul din ang nagdeklara na lahat ng tao ay pwedeng maging tagasunod ni Jesus kahit hindi ka Jew, kahit hindi ka sumusunod sa mga lumang tradisyon at kahit hindi ka tuli. Everyone is welcome, kumbaga. Kaya't napadali ang pagdami ng miyembro nila. Ayos, no? Alam niyo ba? Ganon din ako eh. Kahit sino ka pa, welcome kang mag-subscribe dito sa Atheist Joy PH kahit hindi ka tuli. Promise. Sige na, subscribe ka na. Ito pa ang isang dahilan. Kakaiba ang message ng Kristyanismo. Isipin mo, nung time na yung iba't ibang gods ang pinaniniwalaan, di ba? So halos lahat polytheist or pagan or pagano except sa mga Jews. So sa pagan beliefs, yung mga god aktibo dito sa mundo lang. Basta sumamba ka ng tama, sumunod ka sa mga ritual, tutulungan ka ng mga gods sa mga pananim mo, papadamihin yung mga alaga mong hayop, puprotektahan ka sa kalamidad at sa mga sakit, at magdadala ng kapayapaan sa buhay mo. At syempre, pag hindi ka sumamba ng tama, kabaligtaran, mamalasin ka. Ang importanteng maintindihan dito ay yung mga gods ay aktibo lang sa buhay ng mga tao habang nandito lang sila sa mundo. Hindi sila nagdadasal or nagre-ritual para makapunta sa heaven or makaiwas sa hell. May paniniwala din about sa afterlife at kaluluwa ang mga ibang pagan religions, pero yung kaluluwa sa kanila ay parang wala ring silbi. Wala na kasing mangyayari pag kaluluwa ka na lang, kumbaga. Yun ang kaibahan ng mensahe ng Kristyanismo. Sabi nila, iisa lang ang Diyos. At pag naniwala ka dito, may reward ka. Pero pag hindi ka naniwala, may parusa ka. At hindi lang yan dito sa mundo, kundi pati sa afterlife. Yung kaluluwa mo, makakaranas ng walang hanggang ligaya o paghihirap after mong mamatay. Walang ganun sa ibang religion nung time na yun. Kaya naman, naglaki yung mata ng mga pagans. Sabi nila, what? May mangyayari pa sa afterlife? Yup! So, kailangan na nila ngayong maligtas sa kapahamakan. At guess who? Kung sino lang ang makakatulong para maligtas sila. Di yung mga nakaisip nun, yung mga Christians, boom, di ba? So, sales 101, di ba? Pag may produkto ka, gumawa ka ng demand para sa produkto mo. O kaya, gumawa ka ng problema, tapos sabihin mo, ikaw lang ang makakasolve ng problema na yun. Approve, di ba? Ewan ko, parang joke, no? Kaya siguro nilagay nila sa Bible yan na hindi pwedeng pagtawanan. Kasi siguro naisip nila na may mga tao na gagamit ng utak at magtataka, no? Siguro may ganitong pag-uusap, sabi nyo. Hindi kaya pagtawanan tayo dito? Sasabihin natin kung anong mangyayari sa atin pag namatay tayo, hindi pa naman tayo namamatay. Di lagay mo dyan na bawal pagtawanan. Oo nga, no? Galing mo, Naisip ko lang na baka may ganung pag-uusap. Anyway, kumbinyente din yung idea ng iisang God lang na ang pinakamakapangyarihan sa lahat, pati sa mga ibang gods. Talo daw ng Christian God lahat ng mga ibang pagan gods kahit pagsama-samahin mo pa daw silang lahat. Kaya mas less stress, di ba? Imbis na magdasal ka sa iba't ibang gods, ito isa na lang. Package deal, covered na lahat. Kristyanismo din ang nakaisip ng all or nothing na conversion idea na kapag inaccept mo ang isang religion ay dapat talikuran mo na yung dati mo. Sa panahon natin ngayon, normal to Pag naging Baptist ka at dati kang Buddhist, kailangan kalimutan mo na yung pagiging Buddhist. Kumbaga, hindi ka pwedeng maging Muslim at Mormon at the same time. Yung mga pagan religions kasi hindi ganun. Hindi kailangan exclusive ka lang sa iisang Diyos. Kaya naman habang nagko-convert ng paunti-unti sa Kristyanismo yung mga ibang taong nahihikayat nila, ay unti-unting namamatay din yung mga dating religions na iniiwan ng mga pagans. Naging priority din noon ng mga Christian preachers na ma-convert ang lalaking head of the family. Usually yung tatay sa bahay. Ang tawag nila doon ay yung pater familias. Pag na-convert mo nga naman yung pater familias, damay na yung asawa, yung mga anak, pati yung mga slaves nila. Wholesale deal. Tama nga naman. Pero ang pinakamalaking turning point sa Kristyanismo ay nung finally, naging legal na religion na sila sa makapangyarihang Roman Empire around 313 AD. Mga 300 years after mamatay ni Jesus. Ito ay pagkatapos ideklara ng emperor na si Constantine na legal na ang Kristyanismo sa pamamagitan ng Edict of Milan. Edict meaning proklamasyon at sa Milan, Italy kung saan nangyari yung kasunduan.
Tapos, mga 10 years ang nakalipas, naging official religion na ng Rome ang Kristyanismo. Dito na natapos ang mga pag-uusig at mga panggugulo sa mga Kristiyano noon dahil nga sa salungat nila na paniniwala. Hindi pa din malinaw hanggang ngayon kung bakit Kristyanismo ang napili ni Constantine at iba't iba ang spekulasyon. Depende kung sino nagsasalita. Sa Christian scholars, ang sabi nila ay dahil naka-experience daw si Constantine ng tunay na milagro galing sa Diyos. Kung hindi nyo alam yung storya, sabi nila bago daw lumaban sa isang importanteng giyera si Constantine ay kasama yung kanyang mga sundalo, nakakita sila ng umiilaw na korting krus sa ibabaw ng araw. May mga salita na in hoc signo vinces o in this sign you will conquer sa English. Dahil dito, pinapinturahan ni Constantine ng krus yung mga shields o yung mga panangga ng mga sundalo niya. At nung nanalo nga sila sa laban na yun, ay naging avid supporter na siya ng Kristyanismo. Search nyo na lang yung The Battle of the Milvian Bridge kung may time kayo. Pero like any other miracles, no way natin malalaman kung totoo nga o hindi na nakakita siya ng krus sa langit. And take note, ang pinanggalingan niya mga storya na yan ay galing sa mga Christians nung panahon na yun. Sa mga secular scholars naman o yung mga non-religious sources, politika daw at convenience at practicality ang dahilan ni Constantine sa pagpili ng Kristyanismo. Nung time na yun, may kalaban si Constantine na dating emperor na malaki din ng army. At yung suporta ng mga bishops noon na unti-unting nagiging makapangyarihan ay kailangan daw ni Constantine para mapatibay ang liderato niya sa Roman Empire. May reports din na naimpluwensyahan si Constantine ng nanay niya na bago pa siya naging emperor ay nag-convert sa Kristyanismo. I guess, mahirap na talagang malaman at this point kung ano talaga ang dahilan niya. Pero kahit ano pa man yun, ang hindi maikakaila ay yung naging epekto ng ginawa ni Constantine sa paglaki ng Kristyanismo sa buong Roman Empire at sa mundo. Gamit ang kapangyarihan, impluensya at pondo ng gobyerno ng Rome. Dito sa punto na to, pumasok ang Christianization. Isipin mo, yung pinakamakapangyarihang imperyo, magsasabi na, okay guys, erase. Cancel na yung ibang gods natin, eto na ang bago. Newly improved, all-in-one, all-powerful God, the Christian God. Paano yung mga gods natin noon? Ano ba? Kakasabi ko lang wala na yun. Unfriend yun na yung mga yun. Again, nangyari ang Christianization around mga 300 AD or 300 years after mamatay ni Jesus hanggang Middle Ages. So from 500 AD hanggang year 1500s. So mahigit 1,000 taon ng Christianization. Sabi ni Tertullian na isang Christian author, hindi na kailangan ng pag-uusisa o mga debate pagkatapos dumating ni Jesus Christ. Wala nang katanungan pagkatapos nating makuha ang Ebanghelyo. Kung may pananampalataya ka daw, wala ka nang hahanapin pang ibang paniniwala. Para sa karamihan ng mga Kristiyano noon at mga leader ng Roman Empire, wala na. Finish na. Nasagot na ng gospel at ni Jesus ang lahat ng katanungan. Kung saan nagmula ang tao, ano ang dapat gawin sa buhay natin at ano ang mangyayari sa atin pag namatay tayo. Para sa kanila, finish na. No more questions. Uwian na, kumbaga. Sa madaling salita, ang Christianization ay yung malawakang pag-convert ng mga tao at mga grupo ng tao sa paniniwala na to ng Kristyanismo. Iba't ibang klaseng paraan at diskarte ang ginamit dito sa iba't ibang lugar. Ang kadalasan, una munang kino-convert nila yung leader or yung pinuno ng isang lugar. Then sunod yung sapilitan na pagbibinyag or yung pag-convert naman sa mga nasasakupan ng leader na yon. Gaya nung ginawa sa British Royal Family at sa iba pang mga kaharian nung time na yon. Isa ding technique na ginamit nila ay yung synchronism o yung pag-combine ng iba't ibang beliefs. Sa isang sulat ni Pope Gregory I, sabi niya na mas mapapadali ang pag-convert or paglipat ng mga tao sa Kristyanismo kung papayagan pa rin silang gawin yung mga dati nilang religious traditions sa nakasanayan na. Pero this time, ang magiging dahilan ng tradisyon na yon ay ang Christian God na. Kahit hanggang ngayon, mapapansin nyo na minsan may parehong Christian at Catholic na bansa pero magkaiba pa din yung mga tradisyon nila. At may mga pag-aaral din na nagpapakita na yung ibang Christian traditions ay galing sa mga pagan rituals. Example niyan ay yung Christmas at yung New Year's Eve celebrations na galing sa Roman celebration na Saturnalia. Pati yung pagkakasal at yung Halloween. Unfortunately, meron ding mga violenteng paraan na ginamit. Kung dati yung mga Christians yung mga inuusig at yung mga kinakawawa, sila naman ngayon ang nanguusig at nangangawawa. Dito nangyari ang maraming pag-uusig, pagpatay at paninira at panununog ng ilang mga pagan temples. Dito din sa panahon na ito nangyari ang Crusades. Ito yung mga serye ng mga gera at violenteng pakikipaglaban na suportado at kung minsan ay direkta pang iniutos ng simbahang Katoliko. Nung bumagsak yung Roman Empire, unti-unting dumating ang time na humina ang Kristyanismo at lumawak noon ang Islam sa Middle East kasama ang Israel kung saan nabuhay si Jesus.
Kaya simula year 1096 hanggang 1271, iniutos ng simbahan na bawiin mula sa mga Muslim ang Holy Land o yung Israel. Tinatayang nasa 1 hanggang 3 milyong tao ang namatay sa mga serye ng gera na to ng Crusades. At bagamat nanalo ang mga Muslim dito sa huli, naging mas makapangyarihan pa din ang Pope sa Europa pagkatapos ng Crusades. Pero may nananalo nga ba talaga sa madugo at violenteng massacres at patayan? At kung ikaw ang God at may kapangyarihan ka na gawin ang kahit ano, papanoorin mo lang ba na mag-away-away at magpatayan ng mga anak mo? Kung magulang ka, papanoorin mo lang bang magsakitan yung mga anak mo dahil sa'yo? Banggitin ko na din si Hypatia. Pinanganak siya noong 355 AD sa Alexandria, na sakop ng Eastern Roman Empire at isang sentro ng karunungan noong panahong iyon. Bukod sa pagiging prominenteng mathematician, philosopher at advisor ng mga leader ng gobyerno, si Hypatia ay pinuno din at teacher sa isang Platonic school or parang university natin ngayon. Pagan siya pero hindi siya sumasamba sa specific na gods, kaya open siyang magturo sa kahit sino, mapa-Jewish man, pagan or Christians. Kaya naman, kakaiba talaga siya. Kung matatandaan nyo, naging official religion na ang Christianity by that time. At yung local archbishop nung time na yun na si Cyril ay naging mas makapangyarihan na dahil dito. Ang sabi, meron daw mga diehard na aktivistang Christians itong si Bishop Cyril na nanghaharas ng mga Jews at naninira ng mga pagan temples. Dahil dito, nagkaroon siya ng alitan laban sa Roman governor sa lugar na yon na si Orestes. Humingi daw ng payo itong si Roman governor Orestes kay Hypatia kung anong pwedeng gawin. At maayos naman daw ang payo ni Hypatia sa Roman governor at wala namang siyang sinabing against sa mga Christians. Pero isang araw, nagkaroon ng riot na gawa ng mga aktivistang diehard na Christians at dahil sa kaguluhan, nasaktan ng malala yung Roman governor. Dahil doon, pinapatay niya yung leader ng mga violenteng Christians na yon. Nagalit si Bishop Cyril at yung mga supporters niya at sinisi nila si Hypatia sa nangyari. Pinagbintangan nila si Hypatia na gumamit daw ng salamangka at satanismo para makumbinsi yung governor na lumaban sa Kristyanismo. Kahit isang araw, noong 415 AD, habang bumabiyahe si Hypatia ay kinuha siya ng mga aktivistang radikal na Christians. At ang reports ay hinubaran daw siya at kinaladkad sa kalsada papunta sa isang malapit na church. Pinatay siya, pinagputol-putol yung mga bahagi ng katawan niya at sinunog. Si Bishop Cyril ay nakilala bilang Theophilus na ang ibig sabihin ay lover of God. Si Hypatia ay isa lang sa mga biktima nung panahon na yon. Naisulat yung kwento niya kasi prominenteng tao siya. Pero maraming istorya ng pag-uusig, pananakit at pagpatay sa mga ordinaryong tao na sumalungat sa simbahan ang hindi na umabot ang kwento sa panahon natin ngayon. So dumaan ang mahigit 1,500 years, Bible ang naging pangunahing pinanggagalingan ng kaalaman at eksplanasyon sa mga bagay-bagay sa mundo. At ang pagtutol dito ay itinuturing na blasphemy at may kaparusahan. Pero noong around 1600s, dahil sa mga matatalinong tao na hindi lang umasa sa Word of God, dumating yung tinatawag na Scientific Revolution. Ang science ang naging pinakamalaking hamon sa mga religious beliefs sa mundo. Pero, paano nga ba nag-umpisa ang Scientific Revolution? Eto, yung mga unang colleges at universities sa Europe ay naitayo noong around 1200s, kagaya ng Oxford at yung Cambridge University. Yung mga eskwela na to ay naging sentro ng mga diskurso, mga debate at mga investigasyon. At lahat yon ay sinuportahan ng simbahan noon. Ang motto nila ay Dominus Illuminato, na ibig sabihin ay God is my light. Ang mga subjects nila noon ay divinity, yun yung religion class. Meron ding logic, mathematics, metaphysics, history, astronomy, at yung pinakaunang tawag noon sa subject na science ay natural philosophy. Ang paniniwala nila ay Diyos ang nagbigay ng kapangyarihan sa tao na magsuri at mga tuwiran. Kahit kung tutuusin, simbahan talaga ang nag-umpisa at nag-encourage ng pag-aaral ng science. Pero ang inaasahan nila noon ay yung mga resulta ng mga pag-aaral na yan ay magkukumpirma lang at magpapatibay palalo sa paniniwala nila sa God. Kumbaga, sa mga eskwelahan na under ng simbahan, nag-umpisa ang science. Again, ang purpose niya ay para lamang ma-explain ang creation ng God. Si St. Augustine, ang isa sa unang nagbigay ng patakaran between science at Christian faith. Sabi niya, kapag hindi nagtugma ang nakasulat sa Bible, sa findings ng science, ang banal na kasulatan pa din or Bible pa din ang mangingibabaw. So okay sa kanila ang science, basta wag lang sasagasaan ang doktrina ng religion. So lumipas pa din ng ilang dekada na Kristyanismo ang may hawak at kontrol ng kaalaman sa mga universidad. Pero dun sa mga panahon na yon, nag-umpisa ang ugat ng Scientific Revolution. Pasok Copernicus! Si Copernicus ay nabuhay noong 1400s at taga-Poland siya. Ito kasing si Copernicus walang ginawa kundi tumingala sa langit. Ngayon kasi nakayuko na tayo lahat kasi may nakatingin tayo lahat sa phone walang cellphone noon. Kaya siguro nakatingala lang sa langit si Copernicus at na pinapanood niya yung mga paggalaw ng mga planets.
So sa pag-obserba niya, napansin niya na hindi Earth ang sentro ng universe at ang Earth ay isa lang sa mga planeta na umiikot sa araw. At nagsulat siya ng libro tungkol dito. Nilabas niya yung libro niya noong 1533. Pero alam niya na yung idea niya ay magdudulot ng problema. Nung paniniwala kasi sa astronomy nung panahon na yon na suportado ng simbahan ay ang Earth ay napapaligiran ng mga bituin at ang Earth ang sentro ng buong universe. Malinaw din noon sa kanila na ang mundo ay hindi gumagalaw at ang mga planeta at araw at mga bituin ang umiikot sa paligid natin. Kasi nga, special tayo eh. Gawa ni God yung Earth para sa atin at lahat ng makikita sa langit ay pang-display lang para malibang tayo. Na-realize ng Vatican na yung findings ni Copernicus ay salungat sa simbahan at blasphemy na maituturing. Pero ang naging swerte ni Copernicus ay makapangyarihan ang simbahan noon at overconfident kaya pinabayaan lang siya. Kasi nga, ano ba namang magagawa ni Copernicus kasi nag-iisa lang siya. Ang laki ng simbahan, di ba? Sabi ng Pope noon, don't worry, mapapatunayan din na mali ang research ni Copernicus. Chill lang tayo, guys. So, hindi dumanas ng paghihirap mula sa simbahan si Copernicus. Kasi nga, small time lang siya para sa kanila. Pero merong mga taong sumunod kay Copernicus na inimbestigahan pa ng mas maigi yung mga findings niya. At unfortunately, sila yung nakaramdam ng hagupit at galit ng simbahan. Si Copernicus ang masasabing nag-umpisa ng unang pinakamatinding laban ng science at religion. Sa parehong panahon ding iyon, itinatag ang Inquisition na isang opisina sa Catholic Church na ang purpose ay hulihin, paaminin at pahirapan hanggang sa magsisi sa kasalanan ng mga tinatawag nilang mga heretics o sa Tagalog, yung mga sumasalungat sa utos at doktrina ng simbahan, pati yung mga blasphemers. Para siyang police station sa simbahan ng Vatican. Isa sa mga naging biktima ng Inquisition ay si Giordano Bruno. Habang nag-aaral siya ng pagkapare, naging sobrang interesado siya sa teorya ni Copernicus na ang Earth ay isa lamang sa mga planeta at hindi ito sentro ng universe. Naisip niya din na baka mayroong ibang planeta na parang Earth at baka mayroon ding mga ibang nilalang sa mga planeta na yon. At dun siya napatrobol sa pulisya ng simbahan. Kasi nga naman, kung may iba pang planeta kagaya ng mundo, sakop pa rin ba ng Pope yun? Parang joke, no? Pero hindi. Kasi nung Pebrero 1600, sinunog si Giordano Bruno. Oo, sinunog siya sa harap ng maraming tao dahil sa idea niya. Meron silang nilalagay sa mga ulo ng mga sinusunog noon na pangtulak sa dila para hindi sila makasigaw or makasalita ng laban sa simbahan habang sinusunog at namamatay sila. Hindi scientist si Giordano Bruno, pero yung kamatayan niya ay nagdala ng takot sa mga scientist noon. Kapag kontrobersyal ang idea mo, ibig sabihin, delikado ka. Si Galileo Galilei naman noong 1600s na isa sa pinakarespetadong scientist sa Europe ang napagbalingan ng simbahan. Nung una, isa siya sa mga tumutulong sa simbahan at nagturo pa siya sa mga pinakamalalaking Catholic universities nung time na yon. Noong 1609, siya din ang unang nakapagpakita sa simbahan ng bagong imbensyon noon na telescope. Siya ang unang nagtry na gamitin yung telescope sa pagtingin sa mga bituin. At sabi pa noon ng mga pari sa kanya isang bayani si Galileo. Ang di nila alam ay ang mga makikita ni Galileo sa teleskopyo ay pareho ng mga nakita ni Copernicus. Kinumpirma ni Galileo na tama si Copernicus na hindi Earth ang sentro ng universe. Alam ni Galileo na controversial ito, pero nilabas pa rin niya ang mga findings niya dahil akala niya poprotektahan siya ng Pope noon na kaibigan niya. Pero nagkamali siya. Nakasuhan si Galileo ng heresy at 69 years old. At by that time, may malalang sakit na siya na arthritis. Nung pinakita kay Galileo yung mga gagamitin na pang-torture sa kanya bilang parusa, napilitan na lang siya na sabihin na nagkamali siya. At yun, ang dahilan, kahit pinagbigyan siya na ma-house arrest na lang hanggang mamatay siya after 9 years na nakakulong sa bahay. Meron ding Inquisition Handbook of Torture. Dito nakasaad kung paano papahirapan at papaaminin at kung kinakailangan paano papatayin ang sumasalungat sa God belief, mga heretics at mga blasphemers. Na-imagine nyo ba yung takot na kumalat noon sa kung sino man ang magko-question sa doktrina ng Kristyanismo at sa God nila? Kahit marami sa mga scientists noon nauwi sa underground operation. Kumbaga, naging patago ang mga ginagawa nilang pag-aaral. At yung mga nagmatapang at nagsalita ay mabilis na pinatahimik ng simbahan. Kung scientist ka sa panahon ngayon, ang pinakamasama na siguro na pwedeng mangyari sa'yo yung ma-reject yung findings mo or hindi ka mabigyan ng pondo para sa research. Pero isipin mo, nung time na yon, torture at baka mapatay ka pa pag hindi akma sa turo ng simbahan ang findings mo. Sa ngayon, tanggap na ng simbahan na nagkamali sila at tanggap na nila na hindi Earth ang center ng universe at hindi 6,000 years old lang ang mundo. Noong 1992, si Pope John Paul II ay opisyal na humingi ng paumanhin sa kaso ng nangyari kay Galileo after 350 years. Sumusuporta naman yung simbahan noon sa mga matatalinong taong nag-iisip. Basta ang mga sinasabi nila ay mga ideas lang. Si Galileo ang masasabing kauna-unahang scientist na nagsubok ng kanyang idea gamit ang experiments para malaman kung tama nga ba o mali ang kanyang mga ideas.
Nung nag-umpisa ng makadiskubre ang science ng facts or katotohanan base sa ebidensya, hindi na alam ng simbahan ang gagawin. At gaya ng nakita natin sa history, nilabanan nila ito ng matindi. Mabuti na lang sa paglipas ng panahon, unti-unting humina ang impluensya ng simbahan. Natapos ang Inquisition sa maraming lugar around 1800s at ang huling tao na naging biktima nito ay si Cayetano Ripoll, na isang school teacher na binigti dahil sa pagtuturo ng deism sa kanyang klase. Sa simpleng explanation, deism ay yung paniniwala sa isang creator na hindi nakikialam sa kanyang mga nilikha. Pero ang isa pang bagay na nakakalungkot ay hindi lang mga scientists ang naging biktima ng Inquisition, dahil pinapadala din sa mga iba't ibang lugar ang mga tinatawag na inquisitors at pinapaamin nila ang mga ordinaryong tao sa isang lugar ng heresy at blasphemy. Kapag umamin ka, maaaring torture lang ang danasin mo. Pero kapag nahuli ka at pinahirapan mo sila bago ka umamin, bukod sa torture, nagkamatayan pa ang hatol sa'yo. Sa mga reports, maraming tao ang napagbalingan lang daw ng mga galit na kapitbahay at marami ang napagbintangan ng mali. Sa karamihan din ng mga lugar, walang abogado, walang human rights. Maraming Jews at mga Muslims ang naging biktima nito. Walang eksaktong bilang ng mga taong nakasuhan at napatay dahil sa Inquisition. Pero sa Spanish Inquisition pa lang na sinasabing pinakamalala sa lahat, ay may tinatayang mga 150,000 na kaso at nasa 3,000 to 5,000 ang mga napatay. May mga estimate na nasa 100,000 at meron din mga nagsasabi na nasa milyon ang total ng mga nakasuhan ng simbahan ng heresy at blasphemy noong mga panahong iyon. Sa unti-unting paghina ng impluensya ng simbahan, nagtuloy-tuloy ang naging pagsulong ng science dahil sa mga bagong proseso nito na pag-oobserba, paggawa ng konklusyon, pagsubok at pag-experiment. Sa mga kagaya ng mga physicians sa sila William Harvey na nag-aral ng circulation ng dugo ng tao, yung mathematician na si Isaac Newton at philosopher na si John Locke na nagsabi na ang laws of the universe ay pwede nating madiskubre at wala sa Bible ang sagot. Ito ang Age of Enlightenment o panahon ng kaliwanagan. Napalitan ng demokrasya, kalayaang mag-isip at ng science ang relihiyon. At finally, nagkaroon na ng paraan o sistema tayong mga tao para hamunin ang mga nakasulat sa mga lumang libro. Inilabas din ni Charles Darwin ang kanyang libro about Theory of Evolution noong 1859 na ayon sa reports ay na-delay ng halos 20 years dahil sa takot niya sa mababangga niya. Sa libro niyang On the Origin of the Species, naipaliwanag niya na ang mga organismo or hayop at tao sa mundo ay hindi gawa ng God kundi nag-evolve sa proseso ng natural selection. Ang pinakamasamang nangyari lang sa kanya ay nakondena lang yung libro niya ng mga ilang miyembro ng simbahan. Pati si James Hutton, na isang geologist na nakapagpakita ng ebidensya na ang mundo ay mahigit pa sa edad na 6,000 years old na pinaniniwalaan ng maraming tao noon dahil sa edad ng mga tao sa Biblia. Kagaya ni Darwin, na kondena lang din ang mga findings niya ng simbahan. Pero hindi kagaya noon, hindi na sila kayang saktan ng pisikal ng simbahan. Imagine mo yung naging bilis sana ng progreso nating mga tao kung nagtuloy-tuloy lang yung mga ginagawa noon ng mga ancient Greeks at hindi naging makapangyarihan ng mga religion sa mundo. Ilang sakit kaya or epidemya na pumatay ng milyong-milyong tao ang napigilan kung napag-aralan lang natin ng mas maaga at ng mas maigi yung mga yon at hindi lang itinuring na parusa ng Diyos or dala ng mga demonyo ni Satanas. Ano na kaya ang meron pa tayo ngayon kung mas napaaga sa history natin ang scientific revolution at ang Age of Enlightenment? Alam ko may mga Christians na hindi i-deny ang masasamang part ng history ng religion nila. Pwede din nilang sabihin na ang mga pope, leader ng mga religions at mga miyembro nito ay mga tao lang din na nagkakamali. At lahat ng history na yan ay hindi ebidensya na walang God. Dahil tayong mga tao daw ay likas na makasalanan at hindi katakataka na nangyari ang mga yan. And yes, I will agree. Hindi ebidensya na walang God ang lahat ng history na yan. Pero kung susuriin mo, hindi man ebidensya yan na walang Diyos. Pero para sa akin, malakas na ebidensya yan laban sa existence ng isang mapagmahal na Diyos. Siguro nga may Diyos, pero sure kayo na mapagmahal yon. Loving God? Anong excuse ang pwede mong ibigay para payagan at panoorin lang at walang gawin ang isang makapangyarihan na mapagmahal na loving God? Ang pagpapatayan, pagsasakitan ng mga taong nilikha niya dahil sa Kanya. Ano? Free will? So kung may anak ako at nagsasakitan sila dahil sa akin, pababayaan ko lang ba sila? Again, hindi ito ebidensya na walang God. Pero para sabihin mo na may loving God, papayagan mangyari lahat yan. Well, pwede ko bang malaman yung definition mo ng love? At by the way, don't love me kasi nakakatakot yung love na yan, I'm sure. Twisted psychotic love yan. Ayoko yan. So siguro naman by now nakamove on na tayong mga tao sa idea ng blasphemy dahil sa moderno ng panahon, no? Well, yes! Finally, na-realize na ng mga tao na hindi dapat manakit ng kapwa-tao na tunay na nag-i-exist para sa isang bagay na hindi mo naman alam kung nag-i-exist. Sarap sana ang isipin na ganun, ano? Pero sorry, hindi.
Hindi pa din. Dahil hanggang ngayon, meron pa rin mga bansa na nasa batas pa din nila ang pagpaparusa sa blasphemy at pati na din sa heresy. Ayon sa isang report ng 2012, halos 25% ng mga bansa sa mundo ang meron pa ding anti-blasphemy laws hanggang ngayon na pwede kang maaresto, mapagmulta o makulong at kung minsan ay may hatol pa na kamatayan. At pinakakaraniwan to sa mga bansa sa Middle East at North Africa. Halimbawa sa Pakistan, kung saan anumang insulto sa relihiyon ay may kaparusahan na multa o kamatayan. Simula 1967 hanggang 2014, mahigit 1,300 na tao ang nakasuhan dahil sa blasphemy. Pag sa Saudi Arabia ka pinanganak, Muslim ang tatay mo tapos nag-convert ka sa ibang religion, apostasy o pagtalikod ang tawag doon at may kaparusahan na kamatayan. Sa Iran, may kaparusahan din na kamatayan ang blasphemy, yung pang-insulto or paggawa ng mga kasulatan na hindi tugma sa Islamic standards. May mga nagsasabi na ang Islam daw ngayon ay parang Kristyanismo nung Middle Ages, kung saan naging marahas ang naging paglaban sa mga sumasalungat sa kanila. Pero kahit sa mga Christian or Catholic or mga non-religious na countries, unfortunately, meron pa ding blasphemy laws hanggang ngayon. Nakadalasan ay mga kasulatan o mga bagay na nagpapakita ng kawalan ng respeto sa religions ay itinuturing na blasphemy. Ayon sa ilang pag-aaral, ang karamihan sa mga anti-blasphemy laws na ito ay sumasalungat sa karapatang pangtao at malayang pamamahayag or freedom of speech. Noong 2017, naglabas ng report ang US Commission on International Religious Freedom tungkol sa ilang mga kaso ng blasphemy, gaya ng sa Saudi Arabia, Indonesia, Russia at Pakistan. Nilagay ko sa description yung link kung gusto nyong pasahin yung buong report. Ilan sa mga kaso na nandoon ay yung kay Raif Badawi, na isang Muslim na aktivista sa Saudi Arabia. Nakasuhan siya ng pang-iinsulto sa religion at pagpopromote ng malayang idea laban sa Islam. Gumawa rin siya ng isang internet forum na sumasalungat sa kanyang religion. Dahil dito, noong 2013, nahatulan siyang makulong ng 10 taon at malatigo ng 1,000 beses. Si Aisha Bibi, na isang Katoliko sa Pakistan, noong 2009, after ng isang away sa kapwa niya trabahador sa isang farm, nakapagsalita daw ng masama itong si Aisha laban sa religion at nakasuhan siya ng blasphemy, nahatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbigti. Mabuti na lang dahil sa suporta mula sa international media ay noong 2019 napilitan ang Pakistan Supreme Court na palayain siya at ngayon para sa kanyang proteksyon ay nabubuhay na siya ngayon sa ibang bansa. Meron ding Danish artist na gumawa ng cartoon ni Muhammad na ipinagbabawal sa religion ng Islam. Noong 2005, nagdulot ng maraming bayolenteng protesta ito at isang araw, inatake ng isang galit na Somalian Muslim sa kanyang bahay ang Danish artist na ito at ang resulta ay matagal na panahon siyang nangailangan ng proteksyon sa mga pulis. Dito sa atin sa Pilipinas, under crimes against religious worship, ipinagbabawal ang pagpigil o panggugulo sa anumang uri ng pagsamba at pananakit ng religious feelings. Si Carlos Celdran lang ata ang nag-iisa at pinaka-kontrobersyal na nakasuhan ng blasphemy dito sa Pilipinas. Noong 2010, pumunta siya sa Manila Cathedral na naka-costume ng Jose Rizal habang nagmi-meeting yung mga pare at mga bishops. May dala siyang placard na may nakasulat na Damaso para iprotesta ang pakikialam ng simbahan sa issue ng birth control. Kinasuhan siya at naaresto at nasintensyahan siya ng 3 months to 1 year dahil dito. Nag-self-exile siya sa Spain until nung pumanaw siya noong 2019. Siguro kung tutuusin, masasabi natin na swerte pa din tayong mga atheist at agnostics dito sa Pilipinas kung ikukumpara sa ibang bansa pagdating sa malayang pamamahayag ng opinyon laban sa mga religions. Pero, swerte nga ba talaga tayo? Well, gagawa ko ng separate video para dito in the future. Pero sana naman magtuloy-tuloy na yung idea ng blasphemy at yung heresy ay tuluyan ng maglaho sa mundo. Sabi nga ng isang magaling na atheist comedian, ang pinakamalupit daw na ginawa ng religion ay yung hindi yung ipakalat yung religion, kundi yung mapaniwala nila yung mga tao na hindi po pwedeng i-criticize, kondenahin at gawing biro yung mga sinasabi nila. Diniklara nila na sagrado ang lahat ng sasabihin nila at nakumbinsi nila tayo na maniwala at matakot. Oo, naniniwala ako na may karapatan ng bawat tao na paniwalaan ng anumang relihiyon o mga Diyos na gusto nila. At payag din ako na may karapatan silang ipagkalat at magkaroon sila ng kalayaan na ipahayag ang tungkol sa Diyos nila sa mga tamang lugar at pagkakataon. Pero nararapat lang din na may patas na karapatan ang bawat tao na i-reject o tanggihan ang mga sinasabi ng mga religions. At dapat pantay din ang karapatan natin na ipahayag ang mga dahilan kung bakit. Ang mga blasphemy laws ay patunay na gusto ng mga religions na sila lang ang may karapatan na magsalita or magpahayag. At pag may kumontra sa kanila o may sumalungat, ay gusto nilang mangibabaw sa pamamagitan ng pananakot, pananakit at paninira ng buhay at kung minsan, ay pagpatay pa. Kung mapapansin nyo yung mga religions, puro feelings, puro pakiramdam. Gumawa pa sila ng batas para protektahan yung kanilang damdamin.
Pero hindi ba nakakasakit ng damdamin kapag sinabihan ka na makasalanan ka at pupunta ka sa impyerno pag hindi ka naniwala sa kanila? Para sa akin, nakakainsulto yun sa kakayahan ng tao na mag-isip. Yung mismong mensahe ng religion ay nakakainsulto. Yung sabihin na hindi ka sapat bilang tao at kailangan mong maligtas, na may utang na loob ka dahil may namatay 2,000 years ago. Nabubuisit at naiinsulto din ako pag may nagko-comment sa akin at nagsasabi sa akin na magsisi daw ako sa mga ginagawa ko. Para bang ang sama-sama akong tao? Nakakainsulto yun sa totoo lang. I mean, sino ka para sabihan mo ako na magsisi? Sino ka para sabihan mo ako na masama ako at makasalanan ako? Kilala mo ba ako ng personal? At kanino ako may kasalanan? Sa imagination mo? Kwento ko lang sa inyo, recently nakareceive na naman ako ng bagong walang paalam at unsolicited na message sa Messenger. Galing sa isang taong nakilala ko sa trabaho dati pero hindi naman kami naging close. Siguro nakita niya tong mga videos ko about atheism, ewan ko kung bakit, at naisipan niyang mag-send sa akin ng mga napakahabang religious messages. Kasama na ako ngayon sa prayer focus niya for some reason. Halos twice a week nakaka-receive ako. Hindi ko naman binubuksan pero nung una nabuksan ko. At ang tungkol yung message sa salvation, meron pang about wicked ways. Para mga sama akong tao. Maganda naman siguro yung intention niya pero ang hindi niya siguro nare-realize ay nakakabuisit yung ginagawa niya. Dahil ako atheist ako eh. At may atheist YouTube channel pa ako. Pero never once ako nag-send ng direct message sa kahit sinong kakilala ko about atheism. Even though I think na mas mabuti para sa bansa natin to. Nagpo-post lang ako ng about sa atheism sa FB page ko tsaka dito sa YouTube. Alam mo, minsan gusto kong patulan yung mga messages niya eh. Alam mo, minsan gusto kong mag-reply eh. Gusto kong itanong sa kanya na, pre, send ka ng send sa akin about sa religion mo. I wonder kung nagsisend ka ng ganyan sa mga Muslim or sa mga Jehovah's Witness or sa mga Mormons. Malamang hindi, no? Kasi alam nila offensive yun eh sa ibang religions eh, no? Pero bakit kaya sa akin na atheist hindi siya nahiyang mag-send ng ganun? Ewan ko. Feeling ko kasi akala nung ibang religious dyan, malaki ang chance nila sa atheist eh. Kasi yung religion questionnaire natin, kumbaga blank eh. Siyempre, mas madali nga namang mag-drawing sa blankong papel kaysa sa papel na may dating drawing na. Kasi buburahin mo pa. Pero excuse me lang po, karamihan po sa aming mga atheist, yung religion questionnaire ay binura na po namin sa buhay namin. Marami po sa amin ay nabubuhay ng walang religion at God belief for a long time at okay naman po kami. May kasabihan tayo na the truth hurts. At totoo yun. Ang nakakalungkot ay yung ibang religious dahil hindi nila mapatunayan to, yan, eh dito na lang sila. At masama ka pag na-hurt mo sila. Blasphemy daw. Yes, the truth hurts. But the truth will also set you free. Actually, for me, the truth forces you to become better. Nung bata pa ako, habang lumalaki ako, dahil mahal ako ng nanay ko, lagi niya sinasabi na, pogi at gwapo daw ako. At yun yung naging paniniwala ko habang lumalaki ako. Para sa akin, pogi ako. Pero nung medyo nagkaisip na ako, na-realize ko yung totoo, na hindi ako gwapo. Ang sakit nun at first kasi buong akala ko pwede akong mag-artista eh. Pero alam nyo, dahil nalaman ko na yung totoo, naging desidido ako na hindi magpatalo sa mga mas pogi sa akin pagdating sa panliligaw. Pinag-aralan ko kung paano ma-improve yung personality ko. Naging interesado ako sa comedy kasi napapansin ko kung gusto ng mga babae may sense of humor. Naging palabasa ako, pinag-aralan ko kung paano maging hindi boring na kausap. At dahil doon, naging okay naman yung buhay ko ng pagiging single. So, in that case, the truth forced me to become better. Kaya ganoon din ako sana ko eh. Hindi ako nagsisinungaling sa kanya. Sabi ko, anak, yung mga pogi at yung mga cute na bata, nandun sila. Sa TV. Nasa mga commercial sila, sa mga TV shows. Isipin mo anak, bakit wala ka sa mga commercials at TV shows na yun? Kasi, hindi ka pogi. Pero mahal pa din kita. Kasi anak kita eh. Wala akong choice. Joke lang ha. Hindi ko sasabihin sa anak ko yun. Dahil hindi totoo yun, tsaka papatayin ako ng asawa ko. Joke lang yun. Gusto ko lang maging light yung ending ng video na to kasi alam ko emosyonal at malalim na topic ang blasphemy at anumang usapan pagdating sa idea ng God. Pero kung believer ka at pinapanood mo to, nasasaktan ka sa sinasabi ko, siguro pasensya na. Kasi hindi ko naman intention yun eh. Minsan lang talaga masakit ang katotohanan kahit hindi mo sadyain. Tsaka kung nakakausap mo yung Diyos mo, bakit hindi mo itanong sa Kanya kung bakit siya absent sa mundo natin ngayon? Tanong mo kung bakit nakikipag-usap siya kila Paul, kila Abraham, pero pagdating sa atin hanggang kwento na lang. Wala kasi akong maisip na dahilan kung bakit may isang all-powerful na absent sa mundo natin. I mean, gusto ko rin magkaroon ng relationship sa gumawa ng universe, no? Pero, paano? Paano ba magkaroon ng relationship sa isang invisible creature? Well, pwedeng pag-usapan natin yan sa next video. Alam niyo ba mga bay, itong ginagawa ni Pura Luca na kinain ang ostiyas? Sa totoo lang,
Ginawa ko na rin dati ito eh. Alam nyo ba kung ano ang dahilan? It is out of curiosity. Nabasa ko kasi sa libro ni Sok Fernandez ang kwento tungkol dito na may kumain daw sa Ostiyas na walang kumpisal. Tapos noong kinain niya, ito'y naging isang laman na may dugo. Kaya gumawa ako ng sariling eksperimento tungkol dito upang aking tuklasin kung gaano ito katotoo. May karma ba na naghihintay sa akin? Matagal ko na ginawa ito noong 2009 pa. Marami pang mga bagay ang ginawa ko, gaya ng sinunog ko ang Biblia, hinampas ko ang mga rebulto, yung mga beads sa rosary, binala ko sa ergan, at kung ano-ano pa. At bago ko pa ginawa yon, nagdadasal talaga ako sa Panginoon upang humihingi ng pasensya. At ang sadya ko talaga kung bakit ko ginawa yun, para tuklasin kung meron bang Diyos na magpapakita sa akin para punain ako na hindi tama tong ginagawa ko. O di kaya'y may Satanas na mag-i-exist na masayang magpapakita sa akin. Kahit sino sa kanila ang magpapakita, Diyos man o Satanas. Wala akong pakialam mga bay. Basta ang importante sa akin kung ano ang kalalabasan sa eksperimentong ito na ginagawa ko. Nagdaan ang mga panahon, naisip ko na rin na kung ako ang Diyos, bakit ako magagalit sa mga taong ganyan na kasalanan ko na rin naman kung bakit hindi ako nagpakilala sa kanila ng maayos. Nang sa ganon, hindi magkawatak-watak ang iba't ibang sekta ng relihiyon. Wala akong intensyon na manakit ng tao. Kaya lang, noong sobrang relihiyoso pa ako sa panahon na yun, minsan, naging panatiko pa nga tayo sa pananampalataya natin. Kaya lang, dumating ang panahon na itong mga kwento-kwento sa mga doktrina ng iba't ibang relihiyon ang nagtulak sa aking curiosity upang subukan ko to. At marami akong natuklasan na ang dami palang tinuturo sa mga religious sectors na hindi totoo. Ang punto ko dito na huwag naman sana na abusuhin tayo sa mga kwento-kwento na parang ginawa tayong gago, kasi hindi lahat na tao maniniwala agad-agad na meron talagang ibang mga tao na nakukuryoso sa mga kababalaghang mga kwento-kwento na hindi mo akalain na meron talagang susubok dito dahil sa common sense natin. Now ito ba'y matatawag na blasphemia? Nagtaka talaga ako dito kung bakit kumakalat ito ng matindi si Pura Luka, kasi matagal niya ito ginagawa at dapat na malaman nyo na karapatan niya yun, kasi ginawa niya yun hindi sa loob ng teritoryo ng simbahan. Ginawa niya yun doon sa labas at yan ang teritoryo ng Article 3 sa Bill of Rights. Kaya nga dahil sa ginawa ni Pura Luka, dito ko napagtanto na yung sujibil ni Risa Hontiveros dapat ibasura at hindi bigyang pansin, kasi dahil sa Bill of Rights walang kwenta yung sujibil na yan. At saka yung ginagawa ni Pura Luka, napatunayan nyo na ba yan na totoo na nag-exist yung ginagaya niya? Bakit mga tao ang nagalit imbis na yung Panginoon na may-ari ng kanyang ginagaya ang magagalit? Kung tutuusin, mayroon ng mas gumagawa pa na mas matindi pa nga dito. At doon, tama si Rendo Labador na mayroon pang mas masahol pa dito. At yun nga yung ginagawang kalaswaan ni Vice Ganda sa kanilang noontime show. Para sa akin, yun ang mas blasphemous, kasi ginagawa nila yun sa harapan mismo sa kamusmusang kaisipan ng mga bata. Kung napapansin nyo, ang pinaka nagalit dito, itong sikta ng Katoliko, ngunit napansin nyo rin ba na pating ibang sikta ng relihiyon nagalit din dito? So ibig sabihin, mas mabuti pa pala na magkatoliko na lang kayo. Ang punto ko dito, parang naging blessings in disguise din pala itong ginagawa ni Pura Luka. Kasi pati ibang mga Sabadista, born again, Iglesia ni Cristo at iba pang relihiyon, parang pinuna din nila ito. So may moral lessons pala dito ang ginawa ni Pura Luka in the sense of unity. Ano bang moral lessons ang mapupulot natin dito? Pinapatunayan lang ni Pura Luka na pwede naman pala tayo mag-unite, kaya lang
nagkakaisa ang ibang sekta ng relihiyon sa galit laban kay Pura Luka dahil sa ginawa niya laban sa relihiyong Katoliko. So kung tutuusin, ang punto ko dito, pwede pala tayong magkaisa lahat sa ibang usapin gaya ng problema sa climate change at insurgency. Instead na bigyang pansin tong issue ni Pura Luka na walang kwenta, bakit hindi tayo manawagan lahat sa mga opisyal ng ating gobyerno na sana'y gawing livelihood project program ang tree planting para meron man lang kahit papaano, meron tayong panlaban sa matinding unemployment at global warming. Ito ang kumpletong solusyon sa matinding traffic sa mga kasyudaran kasi yung ibang mga taga-probinsya na nakipagsabayan sa pagsiksikan mabawas-bawasan dahil meron ng livelihood project program sa kaprobinsyahan at sa obserbasyon ko dito, ito pa ang magiging kaakibat sa balik probinsya program. Bakit hindi ito naisip na pwede pala tayo magkaisa lahat dito kaysa magkakaisa kayo na magalit kay Pura Luka? Anong maiambag nito sa ating lipunan itong panggagalit nyo? Nakalimutan nyo na ba sa Biblia na mismo ang may sabi? Instead tao ang pagagalitan nyo, yung demonyo kasi, kayo na rin ang may sabi na si Pura Luka ay biktima lang ng demonyo. Kasi ang sabi nyo, demons are the masters of deception. At sabi ng Biblia, magmahalan tayo. Mahalin natin pati kaaway natin. Love your enemy. Sabi sa Luke verse 27. Anong silbi ng bersikulo nito kung hindi nyo ito isa sa buhay? Malay nyo, itong si Pura Luka ay isang tulay lang pala ng inyong Diyos upang subukan ang pagkatao nyo na bilang isang Kristiyano, dapat sana'y mahinahon tayo, mabait tayo. Diba mabasa natin sa Biblia sa John chapter 15 verse 18? Kung nagalit sa inyo ang mundo, tandaan nyo, ako ang unang pinapagalitan sa mundo. Di ba sabi ni Kristo yan? Pero sa isyong ito, parang baliktad yata. Kasi mga believers ang nagalit kay Pura Luka. Di ba si Kristo sa Biblia, minura, tinudulaan, binubuli, binabato at kung ano-ano pa. Pero kahit na ganito ang ginagawa sa kanya, minahal pa rin ni Kristo ang gumagawa sa kanya. Makikita nyo dito sa kwento ng Bibliang ito na pinapangunahan talaga niya ito para si Kristo talaga ang sundin nyo at dyan matatawag kayo na Kristiyano kung masusunod nyo ang ganitong ugali. Pagkakataon nyo na sana to ang ganitong pagsubok na parang hindi hipokrito ang dating sa eksena ng inyong pananampalataya. Kayong mga nagalit, paano kayo maging Kristiyano kung ang nagpairal sa puso nyo ang galit at puot? Yung ginawa ni Pura Luka, kinanta niya ang ama namin ng ibang version. Marami din naman ibang religious sectors pa mismo ang gumawa niyan. Yung kantang gospel songs, ginawang rock music. At yung ayon sa Biblia na binibuli si Kristo, dinudulaan, binabato at kung ano-ano pa. Ginanyan ba kayo ni Pura Luka gaya na nangyari sa panahon ni Kristo? Eksena lang ang nakita nyo sa television tapos nagalit kayo ng sobra. Ang labo nyo naman. Well, pasensya na po ha. Parang ang weird lang kasi isipin na parang plastikan to the max lang kasi ang kalalabasan sa relihiyon. Parang wala palang silbi ang mga bersikulo ng Biblia na magbibigay sana ng aral para mas lalo pa sana ninyong patitibayin ang magandang moralidad sa ating kapwa. Kaya nga minsan mahirap tayong umasenso dahil sa pagkahipokrito natin. Hindi tayo nagkakaisa sa isang bagay na literal talaga nating nararamdaman lahat na kung tutuusin, pwede naman talaga pala natin gawin. Huwag nyo sanang masamain ang opinion ko tungkol dito. Hindi naman ako atheist, hindi ako agnostic, hindi rin ako katoliko, hindi ako born again, hindi ako iglesia ni Kristo, hindi sabadista, or kahit anong sikta ng relihiyon. At yung sinasabi nila na may grupo daw na kulto, Church of Satan, or ano-ano pang mga demonic groups, para sa akin, walang kwenta ding mga isyo na to. Bakit? May ebidensya ba kayo na meron talagang demonyo? Kasi kung totoong nag-i-exist itong Satanas, yung mga Brazilian na sumasayaw at sumasamba daw kay Satanas, nandoon na sana yun. Produkto din kasi ito ng Biblia Parang pelikula. Gagawa ka ng istorya at para mas maganda, meron bida, meron ding kontrabida.
Buti pa mga kontrabida ng television, mamamit pa natin in person. Pero itong kontrabida ng Biblia, parang kwentong barbero. Wala akong pinapanigan both religious sectors or non-believers group. Ang hinahangad ko lang na sanay tayo mismong mga Pilipino magkaisa talaga sa isang tunay na bayanihan na akmang-akma talaga sa totoong problemang kinakaharap natin ngayon. Hindi biro ang kahirapan sa ating bansa. Maliit na sweldo, tapos mataas ang bilihin, at itong climate change pa. Idagdag mo pa dito ang problema sa droga at insurgency. Ako nga isa din yan sa dahilan, nagbanda ako. Pinasok ko ang Bisra community dahil ito talaga sana ang gagawin kong tulay doon sa nabuo na grupo sa Cebu, itong tinatawag na peace. Itong peace mga bay, mga sekta din ito ng mga non-religious groups at mga believers na nagkakaisa, at sinabay ko na rin dito ang Bisra community. Ngunit wala rin nangyari dahil parang hindi seryoso ang ibang namumuno dito at kulang sa suporta. Minsan karamihan sa mga relihiyoso ang daming madami, at minsan nga itong ibang religious sectors nakisawsaw pa sa mga anomalya ng ibang opisyal sa gobyerno natin. At ang mas masaklap pa dito, meron pang ibang sektor ng relihiyon na nakikipagkonsabo pa sa mga drogista at terorista. Kaya sobrang hirap natin kasi itong ibang relihiyon dumagdag ba sa problema ng ating bansa, at para sa akin, yun ang totoong blasphemy sa realidad. Kaya nga siguro, ginawa yun ni Pura Luca kasi alam niya kung ano ang realidad. Alam niya na yung karamihang kwento-kwentong barbero sa Biblia ay hindi totoo. Kasi kung totoo at historical facts talaga itong nakasulat sa Biblia, hindi gagawin yun ni Pura Luca kasi may karma ng Diyos ang naghihintay sa kanya. Kaya siguro na yun ang dahilan na hindi mapapatunayan ng mga believers ang kwentong barbero na nakasulat sa Biblia. Tao na lang ang gumagawa ng karma. At tuwang-tuwa naman doon ang ibang mga hipokrito noong idiniklara si Pura Luca na persona non grata. How about sa ibang religious sectors bay na konsabo ng ibang anomalya? Uulitin ko, yun ang tunay na blasphemy sa realidad. Hanggang dito na lang, og rock and roll na tong tanan mga bay. Biktima sa una sa mga budol-budol, mga anomalya, proyektong pulos putol, higala, panguna, ayaw na og kaguol, bahala nagnganlanta sa mga kwanggol ug troll. Kung sa kapag-uhan, kaming tanan nanawagan, ang kausaban nga nasudan, ang kinabagan na kinahanglan. O manini sa among pakikiso, paluyuhi kami sa among mga tingog. Kalibot tawon na mo ang uban pang nangatulog, kung pasakto na to ang uban pang nanagimo. Kapait, kasakit, kita pa'y tawgon og troll, hinanggaw og panglait, pulos na lang pinulpol, o karon pa namilit sa mga nagbagulbol, bato-bato sa langit, ang maigo mabukol. Kung sa kapag-uhan, kaming tanan nanawagan, ang kausaban nga nasudan, ang kinabagan na kinahanglan. O manini sa among pakikiso, paluyuhi kami sa among mga tingog. Kalibot tawon na mo ang uban pang nangatulog, kung pasakto na to ang uban pang naglibot.
pinahambol effect. Ang naandan nga paawa effect. Ang katawang gimulukuliya sa ilang pagkulo na telenovela. Upang artista